You are live, Jess. Hello guys, supermarket day kami nga duha ni Jess. So, mega kay business ang karir yan. Supermarket day. Sige na mo ada. Pwede pa, may ari ka. Para may ano lang ko ba na may pang... May Ano pa? gudang-gudang. Kung gudang sa ano. Ari yun. Pudyo-pudyoton. Ako hindi mas sponsor. Hindi ko nito wala tayo nung. Pero hindi ko nabigyan. Yan na nun. Kaya na yung libot ha. Tangari ka pa di. Yan na. Kape nyo. May mga kape pa kami to. Kalamay ya. Kalamay ya. Dulce. Gani, kalayo nga daan di. Kulong doon. Paano dumamayo? Bawang yung pamutanganan nila sa mga muniyo. Din tumba, din ano nila. Patindog. Ang ano? Pizza. Ari di sa piyak ko. Ari yun. Ay, nga to man na to. Hindi na to. Pizza. Biskwit sa? Biskwit? Si Ara sa punta daw. Hello guys. How are you? Maulan ng hapon sa inyo tanan. It's because si Mega ako paupod siya sa akong subong na mag groceries ang nanamian sa sang may bakal ko. May lang natawa yan ba siya? Hindi daw amo ni ari dai lagi pang taon. Nyo? Kisala mara sa babaw lili ada biho kay kisala sa babaw ginabutang. Wala stock basi. Natabunan daw. Wala stock guro ba? Atong iba no? Tatos na cheddar. Tapos babaw. Wala. Wala kang lili ah. Wala. Wala. Mati wala guro stock. Ito ko makita. Wala nga. Meron sa tandaan ko na. Kasi wala ang stock guro. Nataliyan. Guro na lang. Ang dami. Diba? Ato ah. Kaya kalabot utso. Video live ko sa YouTube ko ha. Bulan na. Kaya namin sa mga bigyan nila tulok lang ko ano kaya wala pa tatag. Sponsor ko na nila ang buwa. Hello guys, tulok-tulok lang kami ana kaya wala kami nung wala ko yung inom. Tulok lang ko diyan ay kaya wala tunod tiyanggi ko. Para lang ramdam ang stock ko ng timing yan. Barbecue flavor sa babaw, tapos soda cracker sa babaw. Ang sa babaw, cheese, ano naman, cheese pizza.
cheese pizza. Pulo malang na di ba, day? Ang pizza, pwede na pizza. Na, may pizza, no? Di, wala na, gidi? Wala. Wala na stock. Wala mo gang namdamo na, di ka bakal. Kaya sila na ding mayari mo ni. Kasi ano na mo. Service ko, no? Kaya ni si Gwen mga ka-plastic. Ikaw lang nga. Tuga ako. Choco lang eh. Amo man ni Oo. Kag-ari. Nan, do paborito yan man. Mulang na kay wala ko ibakal sa kanya. Oran mo lang. Mo kay dandan. Oh, yun, yung manapit. Ko na lang niya nang nakimipa naman sila nang. Ay, oo eh. Man ko nang. Man. Roble ka na karon. Gani. Ano pa? Pag-beauty? Excuse me. Ano yari? Padigaling mo? Wala. Wala na. Libot? Hindi. Balik. Wala, gina-check ko wala. Ay, sorry. Nandun. Bakal ka? Cairo? Ay, Kami ano. yan. Sige, kita nga lagi. Cloud9 chocolate. Chocolate eh. Excuse me. Ay, sus. Thank you. Oh, ngari. Di ako ano eh. Dapila ni. Ginasagregate. Okay na ne? Mabayad na kami guys. Quick live lang kami, quick live. Diri lang ka mabayad. Siyaw ah. Itlog mo. Kain ko lang yan ako. Kainom ko lang. Ay, malang tulo ko na urungan. Of course mo. Wala gid may nag-lunch. Siyaw ba yan? Ang igang buwakang. Beses ang kayo dyan. Mga aton tayong dahil malipatan ko. $25. Ah, okay. Kailangan kay Lambol man na sa hindi madali-dali. Basta gloga mahal na. Gani, ipis. Oh, ikaw na daw. Sila na kabag, 4 na siguro. May mga sabaw na. Kasi isa ko na mawala ka kanta rin, hindi mag-upit ko. Pwede na madala. Ito na
Masalan ko sa guwao. Ay, bilog. Gagaan si Ibo mo rin, oh. Ha? May malapatan. Thank you. Hindi ko pa ano. Diga. Wala na, wala kang pagalo. Ala pa kayo pa. Thank you. Oo. Ay, mo to nga nga ano nga ang tawag. Payong. Hindi nga malipatan ng payong. Okay. Ang iyang ako. Sabihin ko banda, manalo ko din. Mo brana mo. Beratin kalau kami dua naman na si media ako na. Na mo na gani dala sa bag ko dali. Dasok ko. Di ba po, di ka gagana. Tapos pala malakat na lang pa. Kamutin mo. Wala ka mo din magberatin. Tol ka na yun. Kani ka pa mapit, tao.